kuda. So kuda nasisat indib asyafi'i, kepit asyafi'i, madhab asyafi'i na halal so kuda. Mari saya kita halal. Ya, benar suka turun Nabi kebebuy sutaw sige masagi kaya turun bukan nak Islam. Ayah ko nagkilugin na sumul so kuda. Na sumul so sabala kula wasiat na tao. Na sumul so sabala na marakuan pangangayon kapamarak dan katudi. Dan nakikatan na kita. Mismo sa Nabi ang sumasabat ang sudah sila sa kuda. Sigun si Sabandar sa sopa ko. Yang naman na kuda namiali sa gim kutwa kitab Hayatul Hayawanil Kubra. Penutup kabul 5 kitab. Ayat utur sa gim kutwa kitab nas kanyan so Al-Imam Ad-Damiri. Nagyan kanan agatas akuda. Gimot agatas yan. Yan na wasiat tayo kung mga kupol asimisis yan na ditmulta. Kung kabaya ka, sigaruman ka na maugat ang gulalan kung magruwag ka, nakuha ka sa gatas akuda. Na pakainom, pag-inom na kagikaruman ka, sa di ko tutugturo ka, hindi ko inom. So, surprise ka. Na may numin aging mo tagatas akuda na semua ka nga sa kanya, saging mo tawalas. InsyaAllah na maligo sa Allah Ta'ala na kumpul. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebab saging ay rumah kita na haram sa kuda haram. Wala syangkon wallah. Dito ba ang Islam na benar naging mo takatulong nabian ng mga gagalbakan ko kay Islami. Ibn Islami benar ko nagpakay ko so kabulgara, kambugara watak asal kada makalpas sa patulan pada sa mga kuan mga usayan pagilid na di utak ako sa iyo para itmuring kami ay kayo saya kanu saya nagyan ko to maugat abai na igi naman to ang miyak kritikal. Kaya kagis niyo siya tayo. Hindi naman itong miyak critical, yung ta kondisyon kung kakaugat yan. Ay parat na upamaka, tanila, apaging taon naging kutuwa, ikaugat yan, kanayon sa siyulan, o di na patulan, nagpapakaya ikasila mo ina, makaisabog sa miyak katana, ito critical yan, na mampan ka mapakay aging kutuwa ang puso. Kabas malayan na sila, hindi mo tawata. Hindi istilare mo naman tira na sisa kami nula na inisugui na kapusa ko mga mata. Kaparay ka mo kami niyo. Pagkasirin nila namin mo tabitira. Agu ayap ang asarado to. Na api ang mga kritika. Amay ka inisampay sa patulang kalyaniwan na harap ibabusa. Api ang mga kritika. Basta kaniwan na harap ibabusa kanimo yung manusia. Gina ni istorya sa nakipula sila naging nasa wala para itmuliran sila kami.